Ang barya kapag nahulog, maingay, matunog. Ang perang papel kapag nahulog, tahimik, walang tunog. Ang tao parang ganon. Yung iba kapag umaangat na, nag-iiba na. Dapat parang pera lang. Kapag tumaas ang halaga, tahimik at mapagkumbaba. Dahil ang bahay nasisira, ang kotse naluluma, ang mga bagay nawawala, ang posisyon napapalitan. Kaya tandaan mo, ang buhay ay parang gulong lang. Matuto tayong mapagkumbaba at huwag mang-apak ng kapwa.